Anim na magkakahiwalay na disgrasya sa kalsada ang sunod-sunod na naitala sa lungsod ng Naga sa Camarines Sur kahapon. Dalawa ang naitalang aksidente sa Barangay Panganiban, kabilang ang banggaan ng isang truck at isang sasakyan. Isang motorsiklo naman ang nakabundol ng isang pedestrian. Isang truck at bus naman ang nagbanggaan sa kahabaan ng diversion road sa Rojas Avenue. Isang sasakyan at motorsiklo sa Magsaysay Avenue habang nagbanggaan naman ang isang school bus at isang motorsiklo sa Barangay Pacol. Isang pickup naman ang nangararo sa 4 na motorsiklo, isang sasakyan at isang estudyante sa Barangay Peña Francia. Sa investigation naman, wala namang mechanical defect na nag-cause ng aksidente. More on the driver talaga tayo. May problema. Siguro na medyo kakalimot ang ating mga driver sa rules ng traffic, kaya nagkakaroon ng aksidente. 3 individual ang nasugatan sa 6 na magkakahiwalay na banggaan kabilang ang estudyante. Paalala naman ng pulisya, lagi natin pinapaalala bilang driver, dapat unang-una i-check mo yung sasakyan mo kung maayos bago ka magmaneho. Pangalawa, yung driver dapat i-observe yung speed limit depende sa dadaanan mong kalsada. Then stay alert dapat para then avoid yung distraction. Kung nagmamaneho ka, dapat nakafocus ka. Hindi nakainom para nakafocus lagi. And observe natin yung traffic rules and road sign ng bawat kalsada. And maintain yung distance. So yun lagi namin pinapaalala sa kanila. Samantala, nagkaroon na ng kasunduan ang bawat panig patungkol sa kinasangkutang insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.